guys, I'm back again. Hindi na ako pumunta doon sa Carrefour guys kasi mayroon na akong battery dito sa bahay. Yung battery nila. Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along. Kaya hindi na ako bumaba. Kaya ngayon mag-unbox tayo. Excited to guys. Sewing handed machine. From Amazon again guys. Ito na siya. The handheld sewing machine. Buksan na natin. Sorry guys, nabuksan ko na to kagabi yung isa. Dalawa kasi to guys. Promo sa online. Kaya ito ipapakita ko lang sa inyo. Ito meron siyang spray na hook. Sobrang ganda siya guys. Look. Diba? Ito yung instructions niya. Para sa mga design. May tila naman to siya guys. Ayan o. Maglaro muna ako ng bubbles. Ito na siya guys. O meron siyang tela. Nasugatan kasi yung kamay ko kasi meron siyang ang tawag yan. Yan guys. Try natin. Meron siyang tela kasama. Kaya saka nakalagay na siya guys, oh. Nakalagay na siya. Meron na siyang libre na ready na siya ba? Kaya lagyan natin siya ng battery. Ito na yun siya guys. Dalawa kasi yun, dalawa. Si mama ko kasi mahilig sa ganyan kasi inorderan ko siya ng ganito. Mahilig siya manahi ba? Kaya bigay ko sa kanya. Ito na siya guys. Ayan siyang Pero guys, kailangan siyang nakalock siya ito. Nakalock siya lagi kasi pag hindi nakalock, accidentally ma-press mo ito o matahi mo yung kamay mo. Diba? Ayan siya guys. Subukan natin na. Example lang. Pero lock muna natin siya. At saka yan. Ito man lang yung pagkaangat ng i-atyan siya para malagyan siya ng tela. Punin natin yung tela. Para mag-ingat lang tayo. Matahi yung kamay natin. Mahilig ako magtahi guys sa lang talaga. Pero yung mga ganito, yung mga machine, pangarap ko talaga magtahi ng mga ganito. Pero nga, hindi ako makabili-bili ng machine na mahal kasi. Kaya ito nalagay ko na guys. Ito ipakita natin ito yung lang. Dapat hawak mo yung isang tila at saka ito maganyan ka ba. Ay, nakalock pala. Nakalock. I-open ko siya. Yan, open ko. Ito yung on.
Natahi yung kamay ko. Tapos ito na naman. Kung gusto mo ng design. Ganin mo naman siya, guys. Ay! Diyos ko po. Pwede ba? Wow, I like. Gusto ko talaga siya. So, gamitin na naman natin yung isa, guys. Tanggalin ko to siya. Practice pa lang, di kasi ako, first time ko kasing gumamit ng ganito. Sa buong buhay ko. Open na siya. Tit, tit, tit. Ang gamitin natin yung ano. Ito. Meron siyang kasamang needles, guys. Sa mga mananahi dyan, alam nyo ba to? Dito pala ilagay yung ano. Okay. Like, buti may extra siya. Kasi pag uwi ako ng Pinas, meron akong pagkakaabalahan. Ayaw kong maboring. Tapos, magtahi ako ng mga damit ng anak ko. Meron siyang cute-cute, no? Tapos meron siya nito. Ito kasi panglagay niya ng ganito, guys. Yan. Yan lang siya, guys. Simple niya. Ito, meron pang cutting. Cut natin siya. Ito na yung tila niya. Pwede kang gumawa ng design na gusto mo. Tapos ito yung tila na natin dito ko. Tapos natin ulit. Ay, hindi ko nalagay. Lagay natin ulit. Tapos yun. Ito siya, guys. Try na tayo. Open natin. Lock natin.
we put this here in the hole. Try natin. On. Inshallah. Nagpa-practice. Wow. Wow, marunong na ako, guys. Wow. Look. Tingnan mo, guys. Basta yun na, guys. Bye, guys. Ito na yung ano nyo, guys. Oh. Resulta. Tapos yung sa back. Diba? Guys, dapat nakalock siya palagi. Ito yung ano, open. Ito yung ano, i-off, lock. Tapos, kasi pag hindi siya na-lock, guys, ma-accidentally matahin nyo yung kamay nyo. Kaya, kailangan always lock this one. Tapos na ako, guys. Thank you for watching. Napaka worth it niya. Sa mga mananahe dyan, maganda to para sa inyo, guys. Na-order ko siya sa Amazon online. Mura lang siya.